Part 3 na po tayo. Mga kababayan ko, ito po ba ay may dagdagan pa mga evacuation center? Dito po sa aming lugar. Ilan po ba ang banyo? Dapat meron po tayong feasibility studies at computation. Bakit po ba ganito palagi ang nangyayari sa atin? Yan po, sa dami po ng ating mga opisyalis. Board member, barangay captain, may senator pa, may congressman pa. Ang dami po nating sinuswelduhan, di po ba mga kababayan ko? Ang ating mga taxpayers. Lahat po tayo ay taxpayers. Ang tanong, nasusolusyonan po ba? Lalo na sa tungkol sa ating kalamidad. Mag-comment lamang po kayo mga kababayan ko. Parte po tayo ng ating gobyerno. Maraming salamat. God bless everyone.